Magandang araw mga kapiston, panibagong video na naman ang aking ginawa. Ngayong araw na to, ituturo ko sa inyo kung paano mag-check ng relay, kung good pa ba yung ating relay. Ito yun mga kapiston, relay. Cooling fan, starter, compressor ng aircon. Kailangan natin ng mga relay dyan. Napaka-importante ng relay mga kapiston. Ang trabaho ng relay mga kapiston sa ating sasakyan, kino-convert niya yung maliit na kuryente papunta sa malaking kuryente. Yun ang trabaho ng relay. Convert small current to large current. Ibig sabihin mga kapiston, mula sa maliit na kuryente, kaya niyang patawidin yung malaking kuryente. Ito yun, ipapaliwanag ko yun sa inyo mga kapiston. Itong relay na ito mga kapiston, halimbawa itong mini, 4 pin siya mga kapiston, pero meron niyang 5 pin. Pero ituturo ko sa inyo yung 4 pin. Itong 4 pin mga kapiston, meron itong number. Merong number ang relay. Kahit saan bansa kayo makarating, merong number ito mga kapiston. Ituturo ko sa inyo. Halimbawa, ito yung inside, o ito yung nasa loob ng relay. Ito ang tawag dito is coil. Ang tawag dito mga kapiston sa ganitong klase ng relay ay normally open. Kasi merong iba na naka-normally close. Naka-close siya lagi. Tapos kapag i-energize yung coil, maghihiwalay siya. Pero ituturo ko sa inyo itong normally open. Ito yung coil mga kapiston. Ito yung contact point nya. So kapag nag-energize to dahil sa kuryente, itong point na to lilipat dito. So magkakaroon ng daloy ng kuryente. Ito yung number mga kapiston ng relay. 86, 85, 30, tsaka 87. Kahit saan bansa kayo mga kapiston makarating, hindi nababago yung number ng relay. So, paano bang wiring yan mga kapiston? Itong 85, minsan nagiging, minsan positive, minsan negative. Pero ito, kadalasan ito ay ground. Ang 85 ay ground, papuntang ground yan. Yung circuit na to. Yan. Papuntang ground yan. Itong 86, power source to mga kapiston. Power source or yung battery. Mula yan sa battery. Yung positive nyan, papunta yan dyan. Itong 30 mga kapiston, ito ay papunta sa fuse. Ito ay sa protecting device, itong circuit na to, number 30. Itong 87 na ito yung sa load. Motor, halimbawa, motor or cooling fan or blower motor. Basta itong 87 na to ay sa load. Ngayon mga kapiston, kapag itong positive na ito ay syempre meron itong kuryente. Kapag yan nag-energize, kapag nagtuwid yan ng kuryente papunta dito sa coil, ito ay mag-i-energize to. So magkakaroon ito ng magnet. Magkakaroon niya ng magnet. Itong contact point na ito, lilipat ito dito. So magkakaroon niya ng supply papunta sa motor dahil sa tulong ng coil. Lilipat itong point na to dito. Yun ang trabaho ng coil. Kailangan niya ma-energize para yun ay para ma-magnet itong point na to at lumipat dito sa para magkaroon siya ng complete circuit para dumalo yung kuryente. Ngayon, ito yung relay natin mga kapiston. Paano mo ba malalaman kung okay pa yung relay? Ganito yan mga kapiston. Una, hanapin natin yung coil. Kasi sa paghanap ng coil mga kapiston, kailangan resistance yung hahanap. Isi-setting natin sa multimeter. Ayan o. Yan. Yan. Ang coil mga kapiston, itong coil nito dapat nasa 50
hanggang 100 ohms. Ito, ohms. Or ito yung ano niya, symbol, ohms. Dapat yung relay, yung coil na to, 50 to 100 yung 50 to 100 ohms yung resistance nito. Pag tumaas yan sa 100, ibig sabihin high resistance yan. Hindi na good yung relay mo, kailangan mo ng palitan. Basta nasa 50 to 100 ohms yung resistance. Ngayon mga kapisto, hahanapin natin yung coil nito, yung 85 and 86. Tulad ng sinabi ko, dapat yung coil ng relay nasa 50 to 100 ohms para good yung coil niya. So kapag bumaba or tumaas dyan, ibig sabihin hindi na maayos yung coil ng relay. So ngayon checkin natin, i-set natin yung multimeter sa ohms resistance. Ito. And then hanapin natin yung 85 and 86. Ayun yung coil niya mga kapiston. Piston, pasok siya dito 50 to 100, ibig sabihin yung coil nito is good pa. So hanapin naman natin yung 30 tsaka 87. Dahil itong relay na to is normally open, dapat wala tayong makukuhang reading dito. Dapat OL siya or over limit yung reading ng multimeter. So kapag nagkaroon to ng resistance kahit 0.2, ibig sabihin hindi na maayos yung relay na to. So ito yung coil, di ba? Ito. So hanapin natin. Ito yung malamang yung itong dalawa. May number yan mga kapiston eh. Ito makikita mo dito eh. Pero hindi ko tinitingnan yung number para malaman natin sa pamamagitan ng multimeter. So ito yon. Ito yung 30 tsaka 87. Ibig sabihin wala siyang reading mga kapiston. OL siya, yan, over limit ang ibig sabihin ng OL siya yan. Ibig sabihin hindi na mabasa ng multimeter na sa sobrang taas ng resistance niya. Kaya siya nag-over limit. Ibig sabihin itong coil na ito ay good yung relay na to. Pero kung gusto niyo may isa pang paraan. Halimbawa, kukuha kayo ng battery ng sasakyan. Yan, halimbawa ito yung battery, positive, tapos negative. Kukuha kayo ng wire, maliit na wire, ipagkukonek nyo dito sa terminal ng positive, yung isa naman na wire, i-connect nyo sa negative. Ipag-i-energize natin itong 86 at 87. Iko-connectan mo itong 86. Halimbawa, ito yung positive. Ito yung positive, iko-connect mo sa 86. I-connect mo sa 86 yung positive. Ito namang negative, iko-connect mo sa ground. So, kapag yung nag-connect na yan, mai-energize ito. Tapos, dapat susukatin natin to. Pag sinukat natin to ng resistance, dapat may makukuha na tayong reading. Dapat 0.2, 0.5 hanggang 0.5 dapat yung reading na makuha nating resistance dito. Ibig sabihin, talagang good yun. Isa pa yun sa pag-check. Pero sa pag-check ng ganito, yung ginawa ko kanina, doon pa lang malalaman na natin na good ang relay na to. Itong relay na to is good. Yun lang mga kapiston, sana may natutunan kayo sa pag-check ng relay. Napakasimple. Pero yung iba kasi ang ginagawa nila kinakalog. Hindi tamang paraan ng pag-check ng relay yun. Yung kakalugin mo tapos may tumutunog. Hindi ka nakakasiguro dun. Ito pa rin yung magandang paraan para mag-check ng
relay. Yun lang mga kapiston, sana may natutunan kayo. At huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa aking channel para tuloy-tuloy yung video natin. Maraming salamat mga kapiston.